Carry natin yan. Dahil level up na ang bonding natin online. Stay connected sa mga paborito mong artista. Tuloy-tuloy pa rin po yung process of learning. Kung ano yung theme song nila nung boyfriend niya or girlfriend niya. I got it because may meaning sa akin. May hilig ako medyo sa arts. Watch them play and have fun ngayong new normal. First, your avocado. Kung ano, tinalo siya ang bunga. Isang tingnan, pero masarap. Social distancing. Ako! These and more sa Kapamilya Chat. Kapamilya all over the world! I'm Jeremiah and welcome to Kapamilya Chat. Kapamilya, happy, happy Wednesday sa inyong lahat. Nako, eto na nga. Ang daming nakatutok sa atin kasi we are streaming live via chat.abs-cbn.com. Pati na rin sa ating official Facebook page with more than 27 million likes. Pati na rin sa ating ABS-CBN Entertainment YouTube channel with more than 31 million subscribers. Nako mga kapamilya, I'm very, very excited sa ating mga kasama this afternoon dahil nako, isa to sa mga napakabait, isa sa mga talagang hashtag blessed ngayong taon, ang daming projects at ang dami na nag-aabang sa comment section. Kaya naman, kapamilya, sabay-sabay nating i-welcome Vivory! Yes, hello Kuya Jeremiah and hello po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, good afternoon, V. Ayan, syempre, nako. Excited na ang ating mga kapamilya sa ating episode this afternoon. Kaya naman, nako, sa ating mga kapamilya na nanonood via Facebook Live, nako, pwedeng-pwede po kayong magpadala ng stars dahil mamaya, kung sino yung pinakamataas na magsisend ng stars, may chance siya na magsend ng questions kay Vibory. Nasasagutin ni Vibory. Mamaya, yan, nako. Tutok na, mga kapamilya. Syempre, V, ito, pag-usapan na natin yung isa sa mga projects mo na talagang ang hashtag busy, hashtag blessed ni Vibory kahit tayo ay may pandemya. Pero syempre, ang mahalaga ay safe at healthy pa rin tayo, di ba? V, pag-usapan natin si Kukay sa Hello Strangers. Can you tell us kung saan ba iikot ang kwento ng Hello Stranger the movie? Ayan, so Hello Stranger the movie is all about, hindi lang siya about love. It's all about friendship as well, yung relationships ng bawat characters sa isa't isa. Pero basically, it's about Xavier and Nico, syempre, yung ang ating save me, hashtag save me. I'm a fan, sa totoo lang. I'm a fan of save me. So, bali doon umiikot yung story kung paano sila naging from strangers to friends to lovers to strangers again, and the rest is history. Ayun. Ayun naman talaga. Kasi yung series noon, talagang ang daming sumuporta, ang daming tumutok. Pero this time around naman, the movie na, Hello Stranger, the movie, nako, ang dami ng mga kapamilya natin ang nakapanood. Siyempre, pag-usapan natin yung role mo, V, si Kukay, paano mo pinaghandaan this time para sa pelikula? Well, si Kukay, syempre yung movie, Hello Stranger the movie, it came from the series, digital series na pinalabas sa YouTube and Facebook page ng Black Sheep. Medyo may growth din sa part ni Kukay kasi I think a year has passed since, you know, from the story of the series. So, syempre, it's much more different compared to the series kasi, yun nga, mahirap. Mas challenging talaga yung through Zoom lang yung shoot namin. Yes. But with the Hello Stranger the movie, marami kaming pwedeng magawa. Like yung movements namin, yung relationship or the way we act. Kasi nakasama na talaga namin yung mga co-actors namin. It's sobrang nakakatulong talaga siya para mas mailabas at mas maibigay namin yung kung anong needed for the character. So si Kukay dito, as we all know, siya yung kabarkada ni Nico na dating nagkagusto sa kanya, if you guys have watched the series. But yun nga, since nalaman niya na hashtag save me pala ang meant to be, then nag-let go na siya. And doon na nagkaroon ng something sa kanila ni Seth,
And then sa movie, yun yung kung saan iikot din yung story ni Kukai and Seth. Ayun ang dapat nating abangan sa Hello Stranger the movie, di ba? Pero yeah. V, you mentioned na talagang malaki yung adjustment kasi nung series talagang Zoom shoots kayo. Pero this time talagang nag-lock-in taping kayo. Paano ka nag-adjust sa new normal setup natin? Kasi dati, di ba, parang uwi-uwian pa everyday. Pero sa lock-in taping kasi we're away from home. Although, ever since, kahit naman siguro before, away talaga ako sa home kasi nasa probinsya ako. Pero, ayun nga, nasa isang lugar lang kami lahat and walang uwian. So, medyo nakaka-homesick at some point. Pero, andun yung, ang tawag dito, yung character mo kasi hindi mo mabibitawan kasi parang andun pa rin. Kasi yung resort, yun din mismo yung location ng movie. So, bali parang dala-dala ko pa rin si Kukai kahit without the camera, kahit off-cam, dala-dala ko pa rin siya. And then the protocol, sobrang nakatulong siya kasi yung working hours namin nabawasan. So, much more rest para sa lahat ng mga nasa lahat ng parte ng movie. And then, yung bonding, of course, parang mas nabuo, mas naging strong yung bonding namin together kasi palagi kami nagkakasama, di ba? Pagising mo sa umaga, sila yung nakikita mo. Pag bago ka matulog, sila ulit. So, ayun, maganda siya. Para naging family na. Naging family na ang cast. Talaga, friends, BFFs na ang nabuo dito. Yes. Siyempre, working with JC and Tony, kamusta? Kasi talagang yung love team talaga, yung partner nila, talagang ang daming nagsiship, ang daming talagang sumusuporta sa Save Me, di ba? Naku, kung gaano sila kakilig, yung mga viewers pa lang, mga audience pa lang, paano na lang kami, kaya kami na palagi namin silang nakasama everyday. So, kung kilig sila, mas kilig talaga ako sa Tony and JC na tandem. Sobrang close nila, off-cam. And talagang napapanood din naman talaga natin, nakikita natin on screen kung gaano sila ka-comfortable na magka-eksena. Yeah. Talagang yung chemistry nilang dalawa, iba rin talaga eh, no? Talagang parang, alam mo yun, di mo maiwasang hindi kiligin sa kanilang dalawa. Pero syempre, ito, ang dami talagang BL series at naglalabasan ngayon. At isa nga ang Hello Stranger sa talagang nag-click at talagang minahal ng ating mga netizens. Anong masasabi mo sa pag-usbong ng BL series? I've actually seen some comments kasi nagbabasa din ako ng mga comments and tweets, messages ng ibang tao about their opinion nga na nagsilabasan na yung mga BL series, BL movies, and they thought it's overhyped daw. But for me, it's not kasi I think deserve lang din ng BL community na mabigyan ng mga gantong klaseng serye ng mga movies to be represented din. And that para ma-feel din nila na they're very welcome sa society and that we're slowly accepting the community, diba, the BL community, the LGBT community, and that sana din, slowly din ma-accept ng ibang tao na dating closed-minded na parang love is love. Love is for everyone. And I hope na hindi lang siya limited to heterosexuals but also to all types of gender. Yan, talagang love is love. Love is for everyone. Ayan, mga kapamilya, sabi nga ni V. Pero syempre, V, ang dami rin pumupuri sa'yo na napakagaling mo raw sa comedy. Parang, kumbaga, Jolina Magdangal in the making daw. Anong masasabi mo? Ang ironic nga, kasi ang in real life, ang corny talaga ng mga jokes ko. Sobrang corny ng mga jokes ko. Kaya, akala ko nung nag-shoot kami sa Hello Stranger the movie, akala ko parang hindi ba yan baduy, hindi ba yan parang ang corny. Kasi in real life, ganun talaga yung tingin ko sa sarili ko. Feeling ko ang corny-corny ko, ganyan. Pero nagulat ako sa feedback ng mga viewers na parang, ay, nakakatawa pala ako. Nakakatawa pala ako. Pero, I think big factor na rin syempre yung may mga kasama ka din sa set na talagang komportable ka na magtrabaho kasi sila yung kasama mo. Tinutulungan ka nila na parang i-push na, ay,
V, gawin mo to, ganyan. So, ganyan mo ha, oh, laban mo yan, ganyan. Kasi, pinupush ka talaga nila na parang, gawin mo yung, kung anong feeling nila na kailangan gawin ng character mo. So, na-embody ko siya, na parang, ay, ako si Kuka, hindi ako survivor, hindi ako corny ngayon. Dapat nakakatawa ako, ganyan. Pero kasi yung comedy, mas mahirap siya kaysa sa drama. So, I really thought it was very challenging for my part. Kasi ako yung parang medyo comedic din. Parang, ako yung comic, yung character ni Kuka, yung medyo comic relief sa series. So, that was a challenge for me. But, sobrang grateful ako and natutuwa talaga ako na nagustuhan nila. And actually, tama sila na Julina Magdangal. Kasi Julina Magdangal din yung peg din ni Kukay doon. May pagkaganon. Yes. Pero nakakatuwa kasi alam mo yun, nakita talaga nila na parang, ah, Julina Magdangal. Ibig sabihin, worth it lahat ng effort mo na parang i-peg si Miss Julina, di ba? Ayun ang mahalaga talaga, V. Diba? Yes. V, eto na, invite mo na ang ating mga kapamilya na suportahan at panoorin ang Hello Stranger the Movie. Ayan, una-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nakapanood na ng Hello Stranger the Movie. Thank you for all your feedback. Sobrang na-appreciate namin lahat yan. And then sa lahat po ng hindi pa nakapanood ng Hello Stranger the Movie, may chance pa po kayong umabol kasi it's still showing on KTX.ph. I hope you guys won't miss this chance to watch an amazing movie. Sobrang worth it yung 200 pesos niyo watching Hello Stranger the Movie. Ayan. Ayan, mga kapamilya, panoorin po natin lahat ang Hello Stranger the Movie. Kung hindi nyo pa napapanood yung series, nako, i-binge watch nyo muna. At syempre, agad-agad, panoorin na ang movie. Eto, V, nako, grabe, ang daming mga kapamilya natin sa ating Facebook Live ang nagpapadala ng stars. Eto, magsha-shoutout tayo. Grabe, pangmalakasan sila, V. Si Luella Recto Chambers sent 1,000 stars. Grabe, ang daming nagpapa-shoutout dito. Teka, hinahanap ko pa. Ang dami nagpapadala kanina eh. Pero ang dami rin kasing comments, ang daming mga purple hearts. Nako, ang daming supporters ni V. Si Wenz Cassie sent 50 stars. Nako. Wow. Yeah, send nyo na yung mga tanong nyo habang may oras pa tayo dito sa ating Facebook Live dahil mamaya sasagutin ni V ang inyong mga questions. Eto, shoutout muna tayo. Sabi niya dito, nako, umuulan talaga ng mga papuso sa ating comment section. Sabi ni Charissa Buela, Vivory with heart. Nako. V, eto naman, syempre, pag-usapan muna natin yung isa pa sa mga projects mo na talagang, nako, trending na trending din naman talaga. Ang Your Face Sounds Familiar, Season 3. How was your performance portraying Miss Sarah G? Oh my gosh, Kuya Jeremiah. If you only know, ang dami kong nafe-feel talaga ngayon. Sobrang mixed emotions. First of all, I feel very honored na unang week pa lang ang pinakaunang impersonate ko talaga is yung pinaka-idol ko sa lahat ever since talaga si Ate Sarah Geronimo. Sobrang role model ko siya. She's my inspiration talaga. Hinahangaan ko talaga siya kasi sobrang husay niya sa performances niya. The way she is, sobrang talaga role model ko talaga siya. So, sobrang honored and very grateful ako na may tiwala sa akin yung mga tao na kaya ko siyang ma-impersonate. Although, of course, it wasn't perfect. Alam ko naman yon. Ang dami kong kailangan pang i-improve. And then, syempre, nag-iisang Sarah Geronimo yun. So, I know for a fact na I can't be her. I can't be Sarah Geronimo kasi nag-iisa lang siya. Pero I did my best. I tried my best. I did my best sa mga rehearsals ko. Talagang ginaid ako ng mga coaches ko. Sina Coach Nyoy, Coach Jed, Coach Jubel, Miss Lani, and everyone else na tumulong sa akin. Sobrang grateful ako sa kanila. Pero, yun nga, thank you sa lahat ng mga taong nanood ng Your Face Sounds Familiar and sa lahat ng mga nagpa-trend sa akin on YouTube. I don't know pang ilan na siya sa trend list pero sobrang thank you talaga. Syempre, alam ko naman marami talagang reasons why nag-trend siya. Like, na-curious yung mga tao and then marami talagang popsters and then my fans as well. So, wala lang. I know for a fact na I still have a lot to learn.
sa experience ko impersonating Ate Sarah Hieronimo. But overall, I'm very, very grateful talaga. Nako, V, worth it lahat ng effort mo dahil sabi mo nga nag-trend sa YouTube. Nako, as of the moment, V, ito, meron na siyang more than 1.6 million views on YouTube. Grabe. Oh. Kaya mo yon? Kaya mo yon? Grabe talaga. Hindi ko yun expect. Kasi I honestly, I thought I did so bad. Like, after ng performance ko, I was like, okay, I did bad. But, you know, everything happens for a reason. I think, I learned from it. That's what's important naman talaga. I learned from it. Yun na nga. Pero, this week naman, V, ang ipoportray mo naman or ang gagayahin mo naman, si Miss Geneva, na isa rin sa mga talagang contestant sa Your Face, di ba? Paano mo to pinaghahandaan? Nag-consult ka ba sa kanya personally kung paano yung gagawin mong atake? Can you share us, V? Oh naman, what better way pa to, you know, parang sa perform sa icon mismo na gagayahin mo, humingi ka na ng advice, it's your chance. Kasi, wala nang mas magandang tawag dito, advice. Aside from, hindi kung hindi mismo galing sa icon na gagayahin mo. So, I asked for advice or tips kay Miss Jen. And then, she was very willing to help me naman, to give me tips, advice. And she helped me. And wala, parang feeling ko, happy ako. Basta happy ako. Ayun naman talaga, ang mahalaga. Happy tayo. Kasi, grabe, alam mo yun, Miss Geneva, feeling ko mas, para sa akin, mas pressure kasi alam mo yun, isa siya sa mga kalaban mo or isa nga, sa mga kasama mo doon. Tapos siya nang ipoportray mo. Manonood talaga siya, andyan lang siya. Habang nagpa-perform ka, andyan siya mismo, manonood sa'yo. Parang, gaya-gaya ba kita, Miss Jen? Please say yes. Pressure is real talaga. Pero ito, V, given a chance, sino ba yung parang kumbaga dream mong gayahin na artista sa Your Face Sounds Familiar? Sino ba? Marami. Although, alam mo, pangarap na lang talaga siguro to. Pero, Michael Jackson, hindi ko alam kung kaya ko siya, pero feeling ko sobrang challenging, of course, kasi Michael Jackson yun eh. Gusto ko kantahin, gusto ko i-perform yung The Way You Make Me Feel ni Michael Jackson. Grabe yun. And, sino ba? Justin Bieber, yung younger Justin Bieber. Mm-hmm. Kasi favorite, sobrang favorite ko siya dati. Sobrang taas pa ng boses ni Bieber, no, di ba? Feeling ko kaya ko siyang gayahin. Tapos, Vanessa Hudgens, yung High School Musical Feels. Wow. And then, Mandy Moore. Sino pa ba? Zendaya, maraming nagre-request sa Zendaya eh. And Camila Cabello. Pwede, oo. O yung Camila, V, parang medyo hawig ha, Camila and V. Alam mo yun, may nagsasabi ba na may kumakamila? Kumakamila. Kumakamila? Meron. Marami nagsasabi eh. Pero tingnan natin. We'll see about that. Ayan. Siyempre. V, invite mo na ang ating mga kapamilya na panoorin at suportahan kasi Your Face Sounds Familiar Season 3. Ayan po mga kapamilyars. I'm inviting you all to still watch Your Face Sounds Familiar every weekends po yan, Saturdays and Sundays, every night. And Saturdays and Sundays. Please support us. Sobrang appreciate namin lahat ng klaseng comment niyo about our performances kasi that would really help us sa growth namin as artists, as performers. Mm-hmm. So, ayun, thank you all so much for supporting us, for watching Your Face Sounds Familiar. Sana hindi kayo bumitaw hanggang sa Grand Finals. Yes, mga kapamilya, supportahan natin si Vivory sa Your Face Sounds Familiar Season 3. Nako, V, habang nagpo-promote ka dyan, nandito ako sa phone ko, talagang tumitingin ako kasi ang daming mga kapamilya, ang daming yellow hearts na talagang comment section natin umaapaw. At eto si Loella Recto Chamber sent 500 stars again. Grabe. V, greet mo siya. Yan, go ahead. Yes. Hello kay Miss Luella Recto Chambers. Maraming salamat po sa pagsuporta mo sa amin, sa akin, at sa pagbigay ng 1,000 stars. Diba? Thank you! Love you! Stay safe! Ayan, mga kapamilya. Nako, ang daming nagpapadala ng stars. Ang daming mga papuso dito, V. Maraming salamat po sa ating mga kapamilya na tumutok sa ating
Facebook Live. Nako guys, lipat na kayo sa chat.abs-cbn.com or sa ating YouTube channel dahil ito, may inihanda kaming challenges. Take note, challenges. So meaning dalawa ito or more para kay Vivory. Kaya naman, lipat na. See you guys there. Bye everyone. Bye. See you. Ayan, kapamilya, we are still streaming live via chat.abs-cbn.com pati na rin sa ating ABS-CBN Entertainment YouTube channel. Nako, V, ituloy-tuloy na natin ang kwentuhan this afternoon sa ating Bookingan Challenge with Your Face Sounds Familiar Season 3 cast or yung mga nakakasama mo doon. Alright, first question, V. Sino ba sa tingin mo ang biggest threat para sa'yo? Ha? Biggest threat? Ang hirap niya na. Kasi, no, explain ko muna bakit mahirap. Kasi, every week, magdedepende yan eh kung sinong icon ang mapupunta sa'yo. So, kapag sobrang kaya mo siyang gawin, and kahit na challenging siya, kapag kaya mo na siya on the actual performance, threat ka na talaga. Pero for me, siguro overall, I'll base na lang sa entertainment side. Siguro, si Kuya Jong Hilario. Si Kuya Jong. Ang ating sample king, Jong Hilario. Ang sample king, Jong Hilario. Kasi wala, sobrang entertaining niya talaga kahit anong gawin niya. Alright, next question, V. Sino naman yung easy to get along with? Yung kumbaga naka-vibes mo agad. Get along with... sino ba? I love all of them. Pero, okay, I'll say Lee kasi mas close ba yung age namin? Oo, tsaka ka-dressing room ko din siya. Kaya naman pala talaga naging close agad sila ni Lee. Next, ito naman. Para sa'yo, V, sino ang pinakamagaling sa kantahan? Kantahan! Ang hirap din. Pero, Ate Clarice. Like, grabbing voice. Iba rin naman talaga. Kung may magaling sa kantahan, sino naman yung magaling pagdating sa sayawan? Char. Kuya Jong! Siyempre, nako, V, lalayo pa ba tayo? Siyempre, alam mo na alam kong hindi ka rin naman magpapatalo dyan, di ba? Siyempre. Next, sino naman yung ano, sino yung parang napabilib ka agad nung una mo palang siya mapanood mag-perform? Ano, sa actual performance, napabilib talaga ako kay CJ. Kasi sobrang confident niya. Parang feeling ko, kilala niya yung icon na ginagaya niya in person. Parang kabarkada niya, katropa niya, ganyan. Galing niya, oo. So si CJ ang talagang napabilib agad si Vivory. Nako, mga kapamilya. Ayan, dyan natatapos ang ating first challenge para kay Vivory. Pero this time around, guys... Siyempre, alam naman natin na talagang hashtag army itong si Vivory. Okay. Afternoon, ipapakita niya sa atin ang kanyang BTS collection. Naku, V, ito kunwari as a vlogger ka. As a vlogger. I stopped at vlogging. Pero, wala ko masyadong merch eh. Kasi, tipid tayo. Pero, ito yung meron ako, mga albums ng BTS. I have... Teka, hindi ko alam kung kakasya siya. Ito ang napakita ko na sa mga guestings ko before. Itong Map of the Soul. 4 versions siya. Ayan, as you guys can see. Wow, vlogger talaga. 4 versions. My version 1, 2, 3, 4. So, let's try to open at least one. So, ayan, may sticker pa nga eh. May sticker kasi sa loob. So, nilagay ko lang dyan. So, ito yung nasa loob. May CD, of course. And then, mga stickers. Mga pictures. Hindi yung bias ko daw. Ayan na nga. Si B, kapangalan ko. Si B, si Kayong. And then, ito. May mga pictures nila. Tapos, yung lyrics. Tapos, may poster. Ayan, hindi ko nabubuksan lahat kasi kompletong-kompleto pala talaga, no? Pero V, ito question, kailan ka nag-start na mapamahal sa BTS? Dati talaga hindi ako maka-K-pop, parang more on OPM and Western music talaga ako. Pero
yung mga friends ko talaga, sila yung nag-udyok sa akin. Kasi kahit na before mag-showbiz, mahilig talaga sila sa K-pop. Yung barkada ko sa Bohol, shoutout pala sa kanila. Sila yung maka-K-pop. So, nung nag-PBB na ako after that, I think way back 2018, doon na nag-start yung love ko for BTS. Kasi I think I've watched, marami na nag-suggest din sa akin, uy, watch BTS videos. Sobrang ano nila, sobrang funny nila, sobrang talented nila, ito ganyan, ang ganda ng mga songs nila. Ganyan. So, one time, parang na-bored lang ata ako. And I truly believe na parang you won't find BTS. They find you, kumbaga. So, parang, I think I was kind of like unmotivated. Hindi ako, parang, well, nawawalan ako ng gana to like continue sa showbiz, ganyan. So, wala lang, na-bored ako. So, pinanood ko yung videos nila sa YouTube. And doon na nag-start yung love ko for them. I stayed up late just to binge-watch their videos. Tapos doon na nag-start. Doon na parang sobrang na-inspired din ako sa music nila. Na kapag every time na may lumalabas silang new song, na-inspired din ako to like, parang lumalaki yung fire of burning, yung fire ko sa heart ko to write, compose new songs, ganyan. So, ayun. Grabe. Nakakatawa, Bi, pakinggan yung kwento mo. Dahil alam mo yun, isa ka sa mga ina-idolize namin sa industry. Pero alam mo yun, ikaw din mismo talagang hashtag fangirl ka rin pala talaga. Nako, eto Bi, nakakatawa to si Lilia Roque watching from our YouTube live stream. Sabi niya, kahit saan, sundan kita, Bi. Nawala sa Facebook, hanap ko naman dito sa YouTube. Grabe talaga, lumilipat talaga sila, di ba? Thank you. Hashtag support that. Talaga. Go ahead, Bi, ituloy mo na ang iyong pa-tour sa iyong mga collection. Ayan, so, eto, meron akong Love Yourself na album. Ayan siya. Ayan. So, dito sa loob, meron siyang A Love Yourself Answer, kasi meron yung Love Yourself Her, Love Yourself, chuchuchu. So, meron dito CD, and then, of course, mga pictures nila, photo book to eh. And then, merong notes, and then, of course, si Jin, siya yung worldwide handsome. And then, I have here Map of the Soul Persona, version 1. Wow. Ito, cute ng color, pink. So, meron din dito, photo book din siya. So, ayan, may mga mahuhulog. Ang cute lang neto kasi parang may film na ano. Ay, oo nga, no? No, ang cute. Cute. Tapos si Sugar. Yung bunny. Ay, bunny si Jungkook pala yun. V, eto maputol lang kita saglit. Grabe talaga ang mga Vibory fans. Guys, okay. You're trending on 10th spot sa Twitter, Vibory Kapamilya Chat. Grabe, thank you so much, guys. Thank you hashtag po. Post na yung kilikili ko. Thank you. Hashtag thank Vibory you lang guys. Malakas talaga. Grabe. Go, V. Ito naman, V question. Ano yung parang pinaka first merch mo ng BTS? First merch? Hindi ko naman tandaan eh. Pero, actually, most of BTS stuff na meron ako bigay ng fans kasi alam nila na sobrang fan ako ng BTS and hindi ako masyadong gumagastos para sa sarili ko eh, so wala na, parang nag-aantay lang siguro ako ng parang feeling ko sobrang laking bagay lang sa akin for being an ARMY. Doon na lang siguro yung time na parang sige, kailangan kong bumili nito, ganito ganyan. Pero yun nga, since alam nila na sobrang fan ako ng BTS, they gave me some albums and then may mga ano doon, may mga stuff din ako sa kwarto ko ng BTS, like yung Chimi, yung stuff toy, mga posters, mga makeup, meron ding makeup eh, BT21. Ayun. Ayan. Ano pa? Meron pa bang ipapakita si V dyan? Ano pang meron dyan? Ito lang yung album na binili ko from BTS, yung latest nila, yung B. Kasi I thought it was time to actually spend for them. And doon na lang, para iregalo ko din sa sarili ko. Tapos, ayan, basta maganda siya sa loob. Marami siyang pictures.
Meron siyang pictures, guys. Mm-mm. Tapos, ayan. Meron ditong photo book. Yan. So, is that? Alam, pagka bumili ka pala talaga ng album nila, talagang hindi lang yung mismong ano yung CD yung ilo-look forward mo eh. Kasi talagang album, ang daming photo sets, ang daming mga cards and everything, di ba? True. Grabe, kaya, grabe. Ma-excite ka din talaga na bilhin yung ano nila, albums nila. And meron, ay shucks, ang ganda. Meron pa dito isa. May, feeling ko day version to, tapos yung second half, parang night version, kasi wow, puro black and white lang siya. Ang creative din ang mga albums nila eh. Tapos, sa pinakailalim na yung mismong album. Ayan, black siya. So, we could just open it. Grabe. Basta, ganda siya. Ang hirap buksan. But, ayun. So, tinatry ko pa talaga buksan. Go, kaya mo yan. Kaya mo yan, V. Ang hirap. Ano ba ito? Mga kapamilya, struggle is real po si Vibory. Ayan. Ayan. Check! Grabe. Sobrang minimalist ng album pero ang ganda, no? Parang simple pero elegant siyang tignan. Nakakatuwa. True, I agree. Ayan. V, thank you so much sa pagpapakita mo sa amin ng iyong BTS collection. Nako, marami talaga ang sumusuporta at nagmamahal sa iyo, V. Kaya naman, i-invite mo na ang ating mga kapamilya na suportahan ka sa iyong mga ganap. Go ahead, V. Ayan, mga kapamilya. Yung Hello Stranger, syempre, sana panoorin niyo pa. Kung hindi pa kayo nakapanood, it's still available at ktx.ph. But you can get your tickets on solo.to/hellostranger. And of course, Your Face Sounds Familiar, showing po siya every weekend, Saturdays, Sundays. And ano pa ba? Hello, He's Into Her coming soon. Love on the Move coming soon. Yeah. Thank you. I love you guys so much. Mwah. Ayan, mga kapamilya, maraming salamat po sa pagsama sa amin this afternoon. Siyempre, sa mga kulita, nakipag-tweet, nag-comment, talagang maraming salamat. At syempre sa mga nagpa-trend, di ba? V, before we let you go, message mo sa iyong mga supporters na talagang hashtag Vibory lang malakas. Aww. Hey, ang dami kong gustong sabihin. Ayan, talagang naging emotional na lang po si Vibory. Hindi. Gusto ko lang malaman nyo, kahit paulit-ulit kong sasabihin to, wala akong pakialam. Basta gusto ko lang malaman nyo na sobrang mahal ko kayo and sobrang na-appreciate ko lahat ng effort nyo, lahat ng ginagawa nyo for me. Kahit I'm not asking for anything from you guys, but kusa nyo lang ginagawa for me kasi that's just how you guys love me and I'd love to give back the love na binibigay nyo sa akin by giving my best all the time and I hope ma-proud kayo sa akin. And ayun lang. Advice ko din syempre sa inyo, also be kind to others and that ano po ba? Always stay safe and I'm praying for you guys always na sana safe kayo and that you're all healthy. Sobrang grateful ako sa inyong lahat. Alam ni Lord yun. Lagi ko siyang sinasabihan na sobrang grateful ako to have you guys. And ayun, mahal ko kayo. And sana patuloy niyo pa rin po akong supportahan and samahan sa journey ko as I embark on my career and new adventures, new chapters, new books. Ayan. Talagang laban lang si Vibory. Nako, favorite ko sa sinabi mo, V, yun talagang always choose to be kind, di ba? Alam mo yun? Talagang magpakabait lang talaga tayo at si Lord na ang bahala sa lahat. Mga kapamilya, once again, Vibory, pray always, love one another. If we can help and share, do it. Lagi po natin tatandaan, mga kapamilya, na mas okay pag nakamas. Stay safe, everyone. Once again, I'm Jeremiah with Vibory. See you guys next time only here on Kapamilya Chat. Bye, everyone! Bye, guys! I love you. Thank you so much. Good Jeremiah, thank you! Kapamilya Chat.